Alright, welcome to Bicolandia. At ayun na yung ngayon, kitang-kita na at tanaw na. So ayun guys, update Petron. So nandito na kami guys sa may SM Santa Rosa. Ayan. At yung kasama namin nandun sa Petron nag-aantay. So ayun guys, nandito na kami sa Petron. Hanapin namin yung kasama namin. Yun na ata eh. Ay hindi. Ay ito nga, naka-rider. Ka-rider ka pala? Sana all. So ayun guys, update lang. Nasa ano na tayo, Cabuyao, Laguna. Pero sobrang lapit na siya sa Calamba. Halos wala na ngang 5 kilometro yung Calamba SM. Tapos pagdating doon sa Calamba, hindi tayo dadaan ng Turbina guys. Ang pinakang prefer ko kasing daanan palagi kapag pauwing Bicol ng nakamotor na hindi tayo nag-expressway, Los Baños, Laguna talaga. Yun talaga yung pinakang prefer kong dinadaanan. And sobrang lapit na din dito guys yung aking paggagasolinahan. Yung Uno Fuel. Diyan, pag kurbada dyan, merong kurbada tapos tulay, nandyan na yung Uno Fuel. Diyan kasi yung murang gasolinahan eh. Kaya diyan na ako naggagas. So yun guys, magagas na tayo. Ang gasolina kasi dito is 58.94 yung unleaded. Yung bali sir, 450 po unleaded. 450. 450? Opo. 450? Oo. Alright guys, update. So eto na yung SM Calamba. Ayan. Dati nung hindi ko pa kabisado to, dito ako dumadaan. Yan, papunta yan ng Turbina. Yan dyan. Kaso mas malayo yan compare dito sa Los Baños ka dumaan. Sobrang luwag ng kalsada at mas malapit. Ang labas mo lang naman ito, San Pablo, Laguna. So mas okay na dito guys kasi lalo na ganitong oras, alas 11 na, hindi na masyadong maraming sasakyan yan pagdating mo dun sa dulo. Dito lang yan, medyo maraming sasakyan. So yun guys, sobrang ganda talaga dito dumaan sa Los Baños. Kita nyo naman, sobrang luwag ng kalsada, 4 lanes, saka hindi masyadong maraming sasakyan. Kaya mas prefer ko talaga dito dumadaan pag pauwing Bicol compare dun sa Turbina. Sobrang traffic dun palagi guys sa Turbina. Tsaka maraming malalaking sasakyan dun.
So mas okay na talaga. Alright guys, welcome to Quezon Province. Yan, Province of Quezon, ito na siya. So nandito na tayo sa Quezon Province. Babaybayin natin to ng almost 200 kilometer. Medyo malayo-layo tong Quezon Province guys. So yun ang kinagandahan kapag gabi bumabiyahe kasi wala masyadong traffic, hindi mainit, malamig sa katawan, malamig sa makina. So yun ang advantage kapag gabi. Yun nga lang sa mga malabo ang mata, mahirap bumiyahe ng gabi. Lalo na ganyan, ang daming lubak. Welcome to Pagbilao, Quezon Province. Ayan, nandito na tayo sa Pagbilao. Time check is 1:23 AM. Ayan, nasa Pagbilao na tayo. So ayan guys, paakyat na tayo dito sa Zigzag Road sa EMI. So kami kasi guys, medyo inaantok na kaming tatlo. Maghahanap muna kami dito ng total, meron naman dyan na parang may mga cottage sa kalagitnaan itong EMI. Magpapahinga muna kami dun guys. Siguro mga kahit isang oras man lang makatulog o dalawa, okay lang yun, hindi naman nagmamadali eh. Alright guys, good morning. So ayan, medyo kung nakikita nyo, medyo lumiliwanag na ang kalangitan natin. At nandito pa lang kami sa may Atimonan going to Gumaka. Sa may gilid pa lang tayo ng dagat guys. Medyo natagalan kasi kami dun sa Zigzag Road talaga dahil nakatulog nga, tapos nagkape pa kami. Kaya ito, nasa biyahe pa lang ulit. So kung didire-diretso na namin to, estimated time na makakarating sa bahay is 1 PM to 2 PM. Pero kung magpahiga pa, siguro mga alas 3 na ng hapon darating. Pero it's okay lang.
So yun guys, nandito kami ngayon sa sentro ng Calawag, Quezon. So nangangalahati na tayo. Ito kasi yung kalahati ng ano namin. So babiyahe na ulit tayo, konting pahinga lang tapos diretso na ulit kasi kalahati pa lang to. Yeah. Right guys, ito na, welcome to Bicolandia. Dito na tayo sa gateway to Bicolandia. At ayun, nakapasok na tayo sa Bicol Province, Camarines Norte pala. Itong lugar na to, sakop pa to ng Camarines Norte. Let's go!